Pinaghahanda na ng Metro Cebu Water District o MCWD ang posibleng lumanalang krisis sa tubig sa Metro Cebu matapos maranasan ang epekto ng El Nino. Ayon sa ahensya, may kakulangan na sa supply ng tubig at posibleng maapektuhan pa ang ilang pangunahing pinagkukunan nito hanggang sa susunod na taon. Narito ang ulat ni Jim Ray Biosa. Dahil sa kakulangan ng ulan at patuloy na pagtaas ng temperatura, bumaba ang produksyon ng tubig sa Metro Cebu Water District na nagdulot ng kakulangan sa supply para sa mga consumer sa Metro Cebu. Sa isinagawang press conference nitong Miyerkules, nagbabala si MCWD General Manager Attorney John D.X. Lapid na seryoso na ang epekto ng El Nino sa mga pangunahing pinagkukunan ng tubig sa Cebu. El Nino that we're expecting is maabot siya hangtod sa first quarter sa 2027 and possibly, according to Pag-asa, maabot pag-gid ni May or June 2027. Dili ni siya ingon nga forecast lang, it will be happen good. May tabog yung El Nino. So, what we're experiencing right now is actually dry season pa ni siya. Mamunta ni ingon ng Pag-asa nga rainy season na padong. Pero dungan siya, rainy season, yan na po El Nino. Isa sa mga pinakaapektado ang Haklupan Water Facility kung saan bumaba ang produksyon mula sa karaniwang 30,000 cubic meters kada araw hanggang mahigit 20,000 cubic meters na lamang dahil sa pagkakatuyo ng Mananga River. Ang pinakaapektado ginamo sa dry season is the Haklupan Water Facility, which has declined from its normal output of 30,000 cubic meters per day to approximately 20,700. Katong series of rains nga na-experience nato, na-improve siya to 20,700 cubic meters per day. Pero according to Pag-asa, pag human ron, nga buwan, June, July na may uwan, then eventually hangtod na ni October, or October mabalik ang uwan, November, December hangtod next year, minus na good. Unless maigot ang bagyo. Pero ingon ng Pag-asa, mutipas ang bagyo, di mo sud sa Visayas. Ayon pa sa MCWD, posibleng tuluyang matuyo ang ilang pinagkukunan ng tubig gaya ng Buisan Dam at pasilidad sa Compostela kung magpapatuloy ang matinding tagtuyot. Samantala, sinabi ni Cebu Governor Pamela Barrecuatro na naghahanda na rin ang pamahalang panlalawigan para sa posibleng malawakang epekto ng El Nino sa buong probinsya. Dahil sa lumalaking demand at mabagal na pag-recharge ng groundwater sources, nagsasagawa na ang MCWD ng mga contingency measures upang makahanap ng karagdagang mapagkunan ng tubig. Pinalalahanan ng MCWD ang publiko na magtipid sa paggamit ng tubig at mag-imbak kung kinakailangan upang makatulong sa pag-iwas sa mas matinding kakulangan ng supply sa mga susunod na buwan. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ray Biosa, SMNA News.